Sige, otro ha, tukar. Laban lang. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Ay, Mayora. Inalo-alo sa niya nga. Mabay nga niyan nga rasa Mayora, diba? Ayan, welcome back mga guys for today's video. Narito na naman po ang panibagong vlog ng inyong nag-iisang Maestro Waray. Guys, ngayong araw po magaganap ang aming SELG and Classroom Officers Induction Ceremony and Search for Mr. and Miss SELG 2024. Ang SELG o Supreme Elementary Learner Government ay isang samahang pampaaralan kung saan ang mga mag-aaral ay binibigyan ng pagkakataon na maging leader o pinuno ng samahang pampaaralan nang sa ganon ay matuto sila ng mga responsibilidad at magbigyan ng pagkakataon na maging pinuno sa kanilang maliit na samahan at makatulong sa kabuuan sa paaralan. Kaagapay nila sa kanilang mga layunin ang mga classroom officers kung saan sama-sama at tulong-tulong ang mga mag-aaral para sa layunin na mapabuti hindi lamang ang kanilang mga sarili kundi pati ang paaralan sa kabuuan. At syempre mga guys, bilang mga guro, nandito kami para sumuporta at alalayan ang ating mga mag-aaral na maging epektibo at huwarang mga pinuno ng paaralan. At ayan na nga mga guys, nandito na nga ang mga mag-aaral nangagsusumpa, ay ano ba? Nangagsusumpaan, sinusumpa? Basta nagsusumpaan na sila mga guys ng kanilang katapatan para sa paaralan. Siyempre para sa magandang layunin ng pagpapabuti ng mga mag-aaral at ng paaralan sa kabuuan. So, napakagagaling po ng mga batang ito. Miguel love shoutout. Mahal na mahal po namin ang mga mag-aaral ng aming paaralan ng mababang paaralan ng Magsaysay. So, ito po dito yung mga bata na masisigasig po. Ayan o, si Jewel. Tinutukan ko talaga for today's video para hindi na po siya makapalag. At sa pagkakataon pong ito mga guys, napagkasunduan po ng mga magulang at ng paaralan, pati na rin po ng SELG na magkakaroon sila ng project. Kung kaya naman po, napagkaisahan po namin na magkaroon ng fundraising ceremony, kaya na nagkaroon po kami ng Search for Mr. and Miss SELG 2024 kung saan ang kanilang malilikom na halaga ay ibibili namin ng bass drum at iba pang mga kagamitan dahil nagbabalak po kaming magtayo ng drum and lyre dito sa aming school sa mababang paaralan ng Magsaysay. Bagaman po maliit po ang halagang malilikom namin sa pagkakataon pong ito, masaya na po kami kasama ang mga magulang na sa wakas ay maisasakatuparan na po namin ang aming mga binabalak na ikagaganda po ng aming paaralan. O payan ni Doya Porma kay sabay-sabay kami gapon sa vlog. Nining absent ka pa naman niya si Pilawang. Walang klase? Ay, panginasal kang buwas ha? As Sabado? Okay, may motor. Oh, kade. Ano na ng chismis? Hay muna dito. Lingkod God. Huwag agad dyan mag-inalo-alo. Hi. Uy, giganday ka. Pwede ka good mag-muse. San ko? Hi. Oh, dara ako na yun eh. Hi, Mayora. Inalo-alo sa niya nga. Mabay nga niyan nga rasa Mayora, diba? Ani ba, senyorita la? Ikaw, Mayora, good. Hi. Oh, si Mainday, lugo dito. Di rin napalag sa mga paghahay na ginagawa. Okay, mag-hi kayo kay attendance natin to. Oh, an-absent niyan dito sa barangay hall. Yadi na. Hoy, bakit ka naaalo? Huwag agad nagtatinahob ng iyong ano. Ha, edi sa Tivilma ho. Oh, kulawan mo mamaya ang kahimo mo sa ating vlog, ha? Ayan guys, ito dito yung aming school. Tingnan ninyo. Hoy, Ate Milani. Ay, kapag pinanguyo, huwag kang magpinanguyo sa estudyante mo. Pasok liya ka di, 100. Ay, ga. Tuting. Pasok liya ka di.
Hoy, Gibi! Pasok liya ka dito, hulugan ko. Ala na, tagbabayin tila. Opaya Marcelino. Wag, husay man liwata nag... si Lance. Hoy, bibis ka, ayusin mo. Si Jewel. Igo po hila. Sige, otro ha, tukar. Laban lang. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Sayawin na diya kang Gibi. Sige, Gibi. Okay, prenaktas ko ba saan amay? Ang mga nanay, oh. Golpe ang panguyon. Pinanulas na kasi ang panguyon. Jadi man, oh, mamamagmingaw la. Guys, swerte kami sa namang program kay naimbitar na mo si Mayora. Yadi, oh. Hoy, wag kang tumalikos. Huwag kang tumakas. Stop dance sila, sir. Stop dance. Stop sila. Dance, Andre. Ako, inwaray na tulog. Si Mark na wala katanglayan. Libot na yan doon. Si Mark na malaging practice good man ini sira o siyasi. Sige, ang galing-galing umubak ng kuratsa.